Sa hindi pa tayo magtapos, nagpapasalamat po ako sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce Incorporated. Third, maraming salamat po sa tulong ninyo sa naapektuhan po sa bagyo sa Misamis Oriental. At saka, alam niyo po, hindi lang ngayon, kahit noon pa, pag may mga problema, kalamidad, talagang tumutulong ang Philippine-Chinese Chamber of Commerce. Nagpapasalamat kami at makakaasa kayo na yung binigay nyo na mga food packs ay talagang lahat mabigay sa taong apektahan sa Bagyong Odette. At isang bagay, pagbigay niyan, walang pangalan ko lalabas. Ang lalabas talagang tulong ng Philippine-Chinese Chamber of Commerce Incorporated. Mamaya, sulat namin kung sino at saka ilan kailangan, tapos pakunan namin yung picture, documentation, tapos padala namin sa opisina ninyo. Papadala na namin yung tarpaulin nyo para makita nyo na yung binigay nyo, hindi galing, makita ng mga tao na hindi galing kay Bambi Mano dahil nabigay sa kabalitan ninyo na tumulong sa amin. Maraming salamat po sa binigay ninyo.